Aray ko. Natapilog pa. So another vlog tayo today, Char. So syempre day off. Hi to my sister ko lang yan. Hindi ko yan mami, sister ko yan, Char. So kukuha kami ng box kasi magbabox ako next week. Yan. So, kukuha kami ng box sa ano. Create ako ng mga boxes sa boxes school. Oo. Pakita ko yung create kong isa. Ba yan, iniipon mo yung mga ginagawa mo kapag nag-ano kayo ng project, parang ganun. Ayan. Kaya ngayon, hindi ko tinatapon yung box doon. Siya nga pala guys, flex ko lang yung mga sasakyan ko. Yung yaman ko, ang dami kong car. Yeminin. So, ito yung ano namin dito. Ay, Mingming! Akala ko kay... So, saan? Hindi. Busog ako. Tama yung ano ko. Dito tayo. Pasok. Ayan. So, ito may mga bahay dito. Ladies and gentlemen, sana opet yarn. Antahin. Dito ho, hindi ho pwedeng mag-ingay. Kasi, mga tao ho dito, KJ. Kukuha kami ng box at the same time, ang nanakaw na rin kami ng bulaklak. Meron. Ayan ang maganda, oh. May na ano? Huwag mo nang pulutin. Hindi, may humingi. Di ba? Ito yung kukuha ko noong? Oo, okay. So, sa kanya tayo kukuha. Siya pa rin lang yata. Pero hindi. Iba na. Girlfriend niya yung nag-ano na. Siya pa rin yung So, dito kami. Dito kami papasok. Ayan. Ang gulo. Lamaan. Yan, hindi na ako bumili. So bumili ko siya ng bulaklak para sa school. Tapos nagsisiho siya kasi. Nagsisi siya kasi dapat nanguha na lang kami ng mga bulaklak dito, oh. Dami pala pang ano ko lang mga bata. Pero parang isa lang, wala na pa ibang style. So, yun, dyan po yung, kumusta ho yung bahay namin? dito ho kami nakatira dati. Chard ka. Lumayaman pa. Chard dati, dito pa kami nakatira. Malaki ho yung bahay namin. Pag mamayari ho namin yung tatlong taon doon. Ha? Naka 12 years yata doon. Kayo, ano? May mga video okay dito kasi mga ano po dito. Boarding house na, di ba? Di ba dati dito? Pumunta kami. So dito pala kami kukuha ng box. Ayan. Maraming ano dito, boarding house dito. May mga Pilipina dito tumatambay kapag day off. May mga boarding house. Ng box. Box pa! Medium. Ayan si ate, oh. Lalo gumaganda ka. Iba talaga pag in love, ate. Galing na ako sa hospital. Kala mo na-opera na ako. So nagsingalong ho. So inistorbo ho muna namin yung singalong nila kasi tuloy pala ang singalong. Kasi gumaganda naman. Ano to at? Hindi, okay lang. Baka ulan ng di oras. Ulan. Ano to? Umuupa siya pag kanya to. Umuupa? Pero siya na yung nagpapaupa. Umuupa siya tapos pinapaupa. Pinupahan niya to para Paupahan. Parang ganun. Pero yung kontrata niya, ang pumipirma yung amo niya. Dito? Ay, magandang supportive. Pero nagtatrabaho siya. Oo, siya yung tagabantay yung aso, yung aso lang. Dito? Saan yung amo niya? Saan? Basta yung amo niya yung pumipirma pa rin. Kaya ano siya. Maganda. So, ilang... Ano to? Kwarto by kwarto? Katulad sa ate? Maraming kwarto nito. Nakapasok ka na dyan? Sa taas, mga tatlo. So, may kumakanta ko sa loob. Ayan. Baka gusto mo rin kumanta, Bes? Regular. Medium! Yung nga, regular. Ayun ba? Okay. Ito, yung isa. Ayun to ba? Hindi, parang yung malapad yata. Wala pa yan. Okay.
Ito. Oh. Square. Iba kasi yung green kasi yung nakasulat, hindi blue kaya. Oh, yan ang sunod na. Adi, ito. Yung regular, yung square. So ito Malaki na, yung. no? Ito. So, ito. Ito malaki na yung regular eh. Yung Medium. sumunod sa pinakamalaki. Super, tapos jumbo, tapos ito. Aso regular to. Regular yan. Ay, hindi medium. Malaki. Kasi iba Hindi yung. na, wag na yung malaki. Wala lang naman siya ilalagay. Hindi na malaki. Ito na. Ito na. Yan na, alin dyan? Ito. Kausap lang namin ni Vic. May susunod din sa may dalawa pang susunod mag-box. Ako rin susunod. Sunod. Ito na. Regular. Magkano yung 700? Magkano to? Parang 700 yata yun. Magdi-deposit na kami. Ayan. Ay, wala ko. yun, 70. Ay, wala kaming dala. Ay, Yan ako na lang. tingin. Asan yung ano? Regularly. Ay, walang ano? Regular o 7770. Iba yung. Manila, Luzon. Visayas. Visayas. 650. 650. Hindi. Ay, half yan eh. 820. Oh my God. Ba't iba yung inano? Ano din? Ano eh? Air-fried na. Air-fried to, di ba? Oo. Ay, hindi. Ano ba to? Gen X pala to. Gen X. Ano ko air-fried ka? Ay, hindi ba air-fried? Sige na. Dito yan. Sige. Pipick upin sa'yo? Oo. Pick upin na lahat. Sige. Ano lang. Pero wala kaming dalang 70. Kaya mo. Tinanong mo kasi ako mag-deposit. May alipay ka? Hindi, gas na lang. Pagka ano na lang. Sige. Pasensya na po. Hindi lang. Wala po kami, wala sa isip. Basta na lang kami lumayas. Bagit na gitoy? Or bagit na bagit? Bagay na ko. Anong umiyak mo ka dyan? 2017, wala na ako sa amo ko, wala na ako sa sahod. Racket lang. May ano pa pa dito? Wala din ako income dito. Yung share ko. So, ito na po yung box ko, guys. Ayan, oh. Kasi nag-vlog po ako. Mag-hi po kayo sa vlog ko. So, regular po ito. Ayan. Kasyaw ako dito, dyan. Ay! Pagkakuha nung ka sa ano, para makita ka ni Vic. Kita na kami siya. Recovery. Bye-bye. I-message kong tulatan. We really forgot, Charles. Next week pa naman laging pake. Yan, tignan nyo yung puwet, kasexy. Yun. Nakakasilaw talaga. Tignan mo naman ang kasexy. Yan. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Dan, dan. Dan, dan, dan. Bulaklak sa kanya. Wag na. Nakakahiya. Wag na. Paano ko lang naman sa estudyante ko. Sisirain lang nila. Sige na, kumuha ka na dyan. Okay na yan. Mamutol ka na. Dali na. Baka ano pa nila. Ayan, so mamutol muna siya ng bulaklak kasi tabi-tabi po sa bangkay, lulubog, lilitaw. So ano ko muna, yung ano, ayan So manakaw muna siya ng bulaklak, no? Kasi Ito para sa mga estudyante ko. mga estudyante niya. Bili pa ako. Didikit ko lang naman to sa transparent na Oo. double-sided.
Yan na. Okay, let's go sa Tama na yan? Yeah, marami na to. Yan. yung kinuha mo talaga yung pinaka-ground. So, ito na po yung, ay, nakanakaw na po siya ng bulaklak. Masaya yung puwet niya kasi nakanakaw siya ng bulaklak. Pengi po. Ay, ano to? Ako na. May ano, ano yan? Babaan yan? Bahay yan? Oo. Oh my God! Wala dito. Walang sinasayang. Basta space. Tayuan ng bahay. Dikit-dikit no? Yeah. Pero, ano lang, sila kasi dito, hindi O, tingnan mo, nare-renovate, oh. hindi kasi sila chismosa dito. Ay, walang marites dito. Walang marites dito. Ito lang ang dito. Tahimik dito. Kaya hindi sila ano na tao. Yeah. Hindi sila katulad sa Pinas na pag ganito wala na. Uy, si ano, alam mo ba? Nakita mo ba si ano? Iba na naman yung kasama niya kahapon. Tapos last week, iba din yung kasama niya. Alam mo naman, nagbebenta. Benta, karton kayo dyan. Karton kayo dyan. Hindi na kayo lang ano. Ay, bibingka po kayo dyan, bibingka. Sino po kayo? Oh, ang daming kotse, pero tignan nyo, nagbebenta lang ng karton to. Yung kotse, nakakalat yung kotse. Ano, akit ba tayo doon? Oh, tingin tayo. Saglit, andito na rin lang tayo. So, akit. Akala ko si Jong Hilario yan. Jong Hilario. Sorry, Jong. Napagkamalan lang naman. Ano ba ang alam ni Jong sa ano? Saan? Ano ba siya? Konsehal. Konsehal ba? Yeah. Ay, dito. Dito na naman kami sa bundok. Akyat, baby. Akyat. Akit na naman tayo sa bundok. Ay, sayang yung $30 ko. 30 yun? 30. Ano ba yan? Meron pala rin eh. Meron pa ba dyan? Meron ba kayo din eh? Ganun pa rin. Wala na. Ganun pa rin. Pero at least okay na. Wala. Hindi ah. Hindi ah. Baba na. Sige na. Naku, ito mahirap sa bumaba. Ito mahirap sa bumaba. Gen X. Gen X pala. Kala ko A-Fright. Kaya nga nagtaka ako na iba yung kulay eh. Oo. Green yung medium nila eh. Tapos yung price. Mas mahal siya. Ay, sa bagay, medium yung tingnan ko. Yung, hindi, ano lang din. Eh, wala naman silang medium. Regular na, ano ba yun? Regular jumbo. Pero nagbabox ka pala sa ano, diba? Kaya ka pala nag-box. Ha? Kailan ka lang nag-box? Oh, pero ang alam ko A-Fright talaga. Kaya nga. So, lagi ka nagbabox.